Yo, dahil tapos ko nang ipaliwanag yung bawat talent dito sa bagong emblem system, kung hindi mo pa pala napapanood yung video yun, pwede mong i-check tong video to. Punta naman tayo dito sa recommendation ko per role. Isa sa mga dapat nating i-take note pagdating sa bagong emblem system ng mga mage ay pwede na nating gamitin yung assassin emblem para mas mataas yung penetration na makukuha natin. Kaya yung mga herong gumagamit ng gantong build, itong Clock of Destiny, Magic Shoes, Lightning Truncheon at saka Enchanted Talisman, 40% na kasi yung total ng cooldown reduction nito. Tingnan nyo, 10 plus 10, 20 plus 20, 40%. Para ma-take advantage nyo yung 45% cooldown reduction kasi naka-enchanted talisman kayo, pwede nyo gamitin yung assassin emblem o kaya yung mage emblem. Pwede parehas. Ang pinagkaiba lang, pag max na yung mage emblem nyo, makukuha nyo kagad yung 45% cooldown reduction kasi may 5% cooldown reduction kagad na bigay to. Tapos, pwede nyo i-adjust yung unang talent nyo kung gusto nyo ba ng penetration para sa plus 5 o kaya ng movement speed para sa plus 5%. Habang sa Assassin Emblem naman, dahil walang bigay na cooldown reduction yung attributes ng Assassin Emblem, kailangan mo talagang palitan yung unang-unang talent mo ng Inspire para makuha mo yung 5% cooldown reduction. Ang pinaka magiging advantage lang talaga nito, pagka max na yung Assassin Emblem mo, makakakuha ka ng plus 16 na Adaptive Penetration. Hindi katulad pagka Mage Emblem yung ginamit mo, ang makukuha mo lang plus 8, tapos pwede mo na lang siyang dagdagan gamit yung talent, pili ka ng Rapture para maging plus 13. Kaso, wala kang movement speed, kaya pwedeng plus 8 o kaya 5% movement speed. Sa Assassin Emblem kasi 16, tapos makakuha ka ng maximum na 3% movement speed. So, yun lang talaga yung pinagkaiba nila. Sa Mage Emblem, mas flexible siya at saka mas mataas yung magic power pero mababa yung penetration. Sa Assassin Emblem naman, mas mataas yung penetration pero mababa yung magic power na bigay. Tapos saktong movement speed lang, 3% lang. Pero para sa akin kasi mas importante yung penetration kasi hindi siya ganun kadaling kunin. Hindi lahat ng item nagbibigay ng penetration. Hindi katulad nung magic power. Lahat ng mage na item nagbibigay ng magic power. Kaya dito sa magiging recommendation ko, karamihan talaga Assassin Emblem yung makikita nyo. Unahin na natin tong si Novaria dahil bubuo nga siya ng gantong item, kaya kukunin natin yung 5% dun sa Assassin Emblem. Gagawin natin, papalitan natin to or gagamitin natin yung Inspire dito. Tapos dahil item dependent talaga si Novaria, medyo yung damage niya hindi ganun kataas pag wala siyang item, kaya bargain hunter yung masasuggest ko sa inyo. Pero kung kaya naman mag-survive ng team nyo sa early to mid game kahit na konti lang yung damage nyo, pwede nyo gamitin yung Weapon Mastery para sa sobrang solid na late game. Sa pangatlong talent naman, medyo malabo para kay Novaria matrigger yung Lethal Ignition, kaya Impure Rage lang talaga yung pwede sa kanya. Lipat naman tayo sa susunod na mage na si Valentina. Si Valentina, same din, parehas sila ng build. Kaya kailangan ulit natin nung 5%. Ang gagawin ulit natin, Assassin Emblem, palitan natin, or ito yung gamitin natin, Inspired. Sa pangalawang talent, dahil hindi naman sobrang item dependent ni Valentina, kaya pwede nyong gamitin yung Weapon Master para sa mas masakit na burst. Tapos sa huli, syempre, Lethal Ignition, kasi kayang-kaya mong matrigger to ng combo mo. Lipat na tayo sa next hero natin, which is si Nana. Well, dahil same lang din yung item, kaya halos same lang din yung gagawin natin dito. Assassin Emblem, tapos kunin natin yung cooldown reduction na kailangan natin. Hindi naman mahina, sobrang hina ni Nana sa early, kaya dito tayo sa Weapon Master. Tapos kayang-kaya nating i-trigger yung Lethal Ignition sa combo ni Nana, kaya Lethal Ignition. Tapos lipat na tayo sa next mage, Eudora. Kung makikita nyo, hindi siya naka-enchanted talisman katulad ni Nana, kaya medyo magbabago yung build natin sa kanya. Same pa rin, gumamit pa rin tayo ng Assassin Emblem, pero this time, mas pataasin natin yung penetration para mas sulit yung damage niya. Tapos, kunin natin tong Weapon Master para sa mas mataas na damage pagdating ng late game, at saka syempre, Lethal Ignition. Lipat na tayo sa susunod na mage. Medyo skip muna tayo kay Alice kasi more on gold lane at siya jungle siya. Punta tayo kay Gord. Si Gord naman, DPS damage siya pero hindi siya naka-cooldown. Tapos, hindi niya din masyadong priority yung penetration. Kasi yung passive niya, true damage siya na naka-base sa magic power mo. Kaya this time,
Mage emblem yung gagamitin natin para mas malaking magic power yung makuha natin. Dito, mas gusto ko ng mobility kaya kunin natin yung agility. Sa pangalawang talent naman, dahil nakabase nga sa magic power mo yung damage ng passive mo, kaya weapon master yung kunin natin para mas mataas yung true damage na mabibigay natin. Tapos sa pangatlong talent, pwede kayong mag lethal ignition kung malalambot siguro yung kalaban mo kasi makati din talaga yung ulti ni Gord. Kaso kung hindi naman kalambutan ng mga kalaban mo, parang mas safe pa rin kung impure rage yung gagamitin nyo. Next natin si Aurora. Si Aurora more on burst talaga siya kaya assassin emblem yung gagamitin natin sa kanya. Syempre penetration, tapos weapon master at saka syempre lethal ignition. Next naman natin si Valier. Si Valier naman medyo mas nakafocus siya sa mobility. Kailangan niya ng movement speed para mas maipwesto niya ng maayos yung mga first skill niya. Kaya assassin emblem yung gagamitin natin para may 3% additional movement speed, tapos movement speed pa rin yung kukunin natin dito sa una. Sa pangalawa naman, pwede nyong gamitin tong Bargain Hunter, kaso malakas pa rin naman sa early game si Valier, kaya parang mas okay pa rin yung Weapon Master. Dito sa pangatlong talent, Impure Rage pa rin para sa mana at sa additional damage. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung mapupunan nyo, pare-parehas lang yung raffle natin sa lahat ng emblem na topic kasi sabay-sabay ko silang ginawa. Para makabawi, yung susunod na raffle natin, sure epic skin na lang. Message mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay tayo ng emote, name change card, starlight at mga epic skin. Kailangan mo lang mag-comment ng kahit anong connected sa topic natin para ma-share mo din yung insight mo. Tapos lahat ng comment, ira-raffle natin for the next day. Good luck! Next naman natin si Chang'e o Chang'o, kung ano mang basa dyan. DPS din siya. Assassin emblem pa rin yung ibibigay natin sa kanya. Parang si Valier lang kasi importante din yung movement speed sa kanya kasi kailangan mong ipwesto yung ulti mo na maayos. So, sa unang talent system, same pa rin agility para sa 5% movement speed. Dito sa pangalawa, weapon master para sa mas mataas na damage. Tapos yung huli, medyo mahirap talaga matrigger kay Chang'e yung lethal ignition kaya impure rage talaga. Lipat naman tayo kay Lunox. Same lang din, assassin emblem para sa penetration. Tapos dito, mas okay sa akin yung agility para mas madali niyang malapitan yung target niya pagka ni-spam niya na yung chaos. Tapos dito, syempre, weapon master tayo para sa mas mataas na damage. Pangatlo naman ay lethal ignition. Dahil HP base yung damage ng chaos, sobrang dali lang talaga para kay Lunox na i-trigger yung lethal ignition. Lipat naman tayo kay Faramis. Dahil isa din siya sa mga gumagamit ng gantong set ng item, kaya ang gagawin natin, assassin emblem, tapos palitan natin to ng inspire. Sa pangalawang talent, syempre weapon master. Tapos sa pangatlo, dahil medyo hirap si Faramis na gamitin yung lethal ignition, kaya mag-i-impure rage tayo. Lipat naman tayo kay Kagura. Dahil burst type din si Kagura, kaya assassin emblem tayo. Tapos rapture para sa mas mataas na penetration. Dito, gamit ulit tayo ng weapon master para mas mataas yung burst mo pagdating ng late game. Tapos, syempre, dahil pang-burst yung combo ni Kagura, kaya lethal ignition. Lipat naman tayo kay Vexana. Cooldown burst din yung build sa kanya, kaya you know what to do. Syempre, assassin. Tapos, gamitin natin tong inspire. Dito, balik tayo sa weapon master. Pagdating naman sa pangatlong talent system, mas madaling i-trigger yung lethal ignition kay Vexana dahil sa passive niya, kaya lethal ignition tayo. Lipat naman tayo kay Odette. Si Odette, DPS siya, kaya balik tayo sa Assassin Emblem. Tapos, dito, pwede kayong mamili kung gusto nyo ng penetration o mobility. Medyo mababa yung mobility ni Odette, kaya okay din kung mag-mobility kayo. Pero, damage all the way ako, kaya penetration. Dito sa pangalawa, pwede nyo i-consider yung pull yourself together para mabawasan yung cooldown ng flicker nyo. Kasi, kasama talaga sa combo ni Odette yan. O kaya, pwede kayong mag-weapon master para mas tumaas yung damage nyo. Dito naman sa dulo, kung malambot yung kalaban, minsan natritrigger niya naman yung lethal ignition. Pero mas impure rage pa rin talaga ako para sure. Kasi sa meta ngayon, puro tanky talaga yung kalaban mo.
Lipat naman tayo kay Sask. Dito kay Sask, same pa rin, penetration, kaya assassin emblem tayo. Tapos, tingin ko ang pinaka magbabago lang dito yung pangalawa. Pero sa una, Rapture tayo para sa penetration. Sa pangalawa, kailangan ata talaga ng pull yourself together kasi kasama sa combo ni Sask yung paggamit ng Inspire. Kaya mas okay kung naka-pull yourself together ka. Tapos dito sa pangatlo, Impure Rage talaga. Parang hindi masyadong mapapagana yung Lethal Ignition kasi more on DPS talaga yung damage niya sa basic attack ng alien niya. Next natin si Pharsa. Same na lang to kasi burst si Pharsa kaya gagamit tayo ng Assassin Emblem para mas mataas yung penetration. Sa unang talent, penetration. Sa pangalawa, para mas tumaas yung damage mo, Weapon Master. Tapos sa pangatlo, syempre, Lethal Ignition. Next natin si Selena. Si Selena, ang pinaka magbabago lang talaga sa kanya tingin ko is yung gitna. Pero yung una, syempre, Assassin Emblem. Pwede tayong gumamit ng Rapture pero pwede rin yung movement speed para mas matuling ka makaikot sa mapa. Movement speed ako. Tapos dito, sobrang importante ng Bargain Hunter kasi kadalasang ginagamit si Selena bilang roamer. Kaya malaking tulong kahit na 5% lang to, pag roamer ka sobrang liit ng gold na nakukuha mo kaya malaki na din tong 5% na to. Tapos syempre, Lethal Ignition, sa ganda ng combo ni Selena, sure na matitrigger yan. Next naman natin si Veil na typical burst. Kaya Assassin Emblem para sa penetration, Rapture para sa penetration, Weapon Master para sa mas mataas na magic power at saka Lethal Ignition. Next naman natin si Kadita. Tingin ko parang same lang to kay Selena kasi kadalasan ng Kadita roamer kaya gumamit tayo ng Assassin Emblem tapos Rapture pa rin para sa penetration. Tapos dito sobrang importante ng Bargain Hunter kasi nga ikaw yung roamer. Tapos, syempre, Lethal Ignition dahil sa combo burst naman talaga pumapatay si Kadita. Next naman natin si Lilia. Si Lilia, isa sa mga prayo niya, bukod siguro sa damage, is yung mobility. Kaya, Assassin Emblem tayo para sa movement speed. Tapos, Agility para sa movement speed ulit. Dito, mas okay ata yung Weapon Master kesa sa Bargain Hunter kasi para mas masakit yung burst mo sa late game. Tapos, sobrang dali lang talagang i-trigger ng Lethal Ignition kay Lilia. Lipat naman tayo kay Sicilion. Sicilion, medyo late game damage siya pero same pa rin yung gagawin natin sa kanya. Assassin Emblem para sa movement speed. Tapos dito, movement speed din yung pipiliin ko kasi medyo walang mobility si Sicilion. Dito naman, hindi mo kailangan ng Bargain Hunter kasi mas hinihintay mo yung stock kaya mas okay na mag-Weapon Master ka para habang dumadami yung stock mo, nakakakuha ka din ng item. Tapos yung item na yun, mas na-enhance or mas lumalakas yung magic power na bigay dahil sa Weapon Master. Tapos dito, malaking tulong din yung Impure Rage, lalo na sa early game para sa mana niya. Kasi kailangan mo na mas maraming mana para mas makastock ka na makastock. Next naman natin si Luyi. Si Luyi, almost same lang din kay Sicilion. Doon tayo sa Assassin Emblem para sa penetration. Tapos Agility para sa movement speed. Dito, same lang din. Weapon Master para mas makakuha ka ng item, mas masakit yung damage mo. Pero ang pinagkaiba ni Sicilion kay Luyi, si Luyi mas madali niya natitrigger yung Lethal Ignition. Kaya Lethal Ignition yung pipiliin natin sa kanya. Lipat naman tayo kay Eve. Syempre, Assassin Emblem pa rin para sa penetration. Lalo na sigurado magre-radiant armor yung kalaban mo pagka nag-Eve ka. Dito, syempre, penetration pa rin habol natin, Rapture, or pwede ka pa rin naman mag-agility, pero mas Rapture ako. Ang pinaka-importante lang siguro ditong i-take note natin is yung Bargain Hunter. Kasi si Eve, yung power spike niya, mas umaangat talaga pag nakuha niya na yung Ice Queen 1. Kaya importante talaga makuha mo siya na maaga. Tapos sa pangatlo, syempre, Impure Rage pa rin tayo para sa mana niya kasi medyo kulangin talaga sa mana sa early game si Eve. Lipat naman tayo kay Savior na isa sa mga best late game hero. Para sa akin, Assassin Emblem pa rin para sa movement speed. Tapos dito, pwede kayong mag-movement speed or penetration, depende sa gusto nyo. Wala din kasing mobility si Savior. Tapos, dito sa pangalawa, it's either Bargain Hunter lang naman at saka Weapon Master yan. Sa akin, mas gusto ko yung Weapon Master kasi mas malaking tulong talaga siya, lalo na late game hero si Savior. Tapos, dito naman sa pangatlo, dito ako sa Impure Rage kasi bitinin talaga yung mana niya lalo na sa early. Medyo paulit-ulit lang din talaga yung naging build sa kanila kasi burst DPS lang naman talaga yung mga mage. Kaya, yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.